Man.
Bye-bye. Morning. Buhay ko.
fulfilling some obligation. Wow, yung naman pa yun. Ha? Yung parang kami bumalat. Kaya
Salamat. Ka mga higin. Ulit siya. Mali. Mana? Ini loh.
Ano kami na
nababato ang pag-ibang palug. Ako, sa hikot kaya
Siya. Ganda. Piling mag-siya. Oh. Kasi tulad.
Labas! Lagi. Kaya nagmamahal. Tahimik. Balik. Balik. Sila! Sila siya po.
na ako. Malian. Wala. Kita. Mayam kan kami tutup. Bulan. Wala rin. Ito.
Yung sa sabihan ko, kilo. Mapulutan na.
Ayaw ba tao yan? Hindi ko nag-sabay ka. Bayan mo. Oh, bigyan ay ka. Ano po? Kasi ito tumaw.
Ito si Gina. Bakal.
Pwede magka-
Sayang.
Ito na rin. Sige natin dyan.
Alam ko yan. Ganda. Ano na pala na ito kong
Para daan to. Oo.
siya.
Video? Parang lang.
Ay, dugo. Kaya, marami na pa.
Oh, naku mama! Naku mama! Pala sila. Yo. Ako lugar. Wala matudlaw. Baul. Yan. Sila po sila.
Wow. Masang pa.
Dahil ka kaya, bata ka muna rin. Mau, apa pasti dalam kira-kira
Wait lang
Iyot mo lang. Para magkaso. Kaso.
kulit din eh. Kung saray wala ako dalaga.
Kaya ba, ganito ka katik mo. Kaya ba, ulit.
May kala ka daw?
Ngayon,
Oo. Daw. Putod akong bang halap. Mga ayup ko. Ano?
Yan! Jake! Kapunta tayo ni Gio! Look. Tawa, sana pagpalig ko. Tapos pagpalig ko dyan.
ganon.
Wala naman talaga sa direct.
Ano? Ayop.
Wala.
Masay ka. Lima pa! Lima pa!
Ama
Wala ka na may sabi na. Sige na.
parang mini. Yung lang.
Iba, sa mga araw ni
Ano po?
na saan. Hindi kasi inyo. Meron dyan. Diyan na. Oo.
magat.
tama yun. Tama? 20.
Sino ko na pura naman ako na sama ko lulus ako eh. Bala ka. Ay, kasi ruwan. Kuya, sige tayo. Sabi. Kita na.
Sama kayo kanya Luya. Hindi ko ma-answer ito. Gamitin ko lang. Hindi mo problema. Wala. Ito. Oh! Ano ba yung
Minsan, kaya, Walang kunwari. ano nga, sabi, kaya, Bakit tayo di araw, gaya nung ubo yung patay, ko patay, kaya pero ikaw, ano ito pinahal sa'yo? yung, kumang, laban, ay, bubol, masagat ang, iban sa, base, sa, bawas, sa, ilit, ikaw naman binayag ka, nalang kung sabay sa kasunod, balik man. Pero pag-ikat ko ka, Alay. Uy. Parang nagkakakas.
Ay!
Hindi na ako kumain, no? Ano naman? Kaya makala. Hindi na matawa. Gusto ko ba? Wala ako. Dapat kumain dito. Dapat ko sa
Daga. Daga.